Hello, Singapore. Good morning. So this is our room. Good morning. So this is our room. Pasok na, babe. Andun yung room na. Tara na. Ano bang room na? 384. Nasaan yun? 384. Andito. 3864 pa lang. Hindi dito. Oh, ito na. Ayan na agad. Hi everyone! Hi Tine Fam! This is Tine and welcome to my channel. Today we're here at MBS Premier King Room. So, with a garden view. Ayan ang aking view for the next 3 days. Kung nakita nyo, ayan. So, yun yung Gardens by the Bay. Yan ang magiging view namin. And, so ang mga feature ng room namin ay may flower na binili ko. Dala ko rin ang aming donuts for our photoshoot later. Oh, may pa-photoshoot! Pausa naman po. Ayan, ang ganda. So, first time kong makapag-check-in dito kasi nakapunta naman na ako dito. Pero dahil lang sa mga friends ko na mga alta, pag nagpa-party sila dito, na i-invite ako and na
nakikita ko tong gantong hotel and nakakapag-swimming din ako sa taas. So ngayon first time and sobrang mura nang nakuha namin. Shout out kay Miss Sheena, thank you po. And kay Miss Aisa na nag-refer sa akin kay Miss Sheena na yung parang yung per night nila dito is like 400 to 500 siya aabot. Pero ngayon 2 nights namin na siyang nakuha. So sobrang sulit and magki-clear din naman ako ng leave. So, ito na ang aming ginawa, mag-staycation. And today, supposedly, dapat ang aking flight to the Philippines, pero bawal dahil kay COVID. Hindi kami makauwi. Here, ang bathtub. So, bumili din ako ng bubble bath para naman ma-enjoy namin. Pero pa yung infinity pool. Ayan. Tapos, ang cool dito, dahil siguro, ano siya SG Clean approve ang MBS. So, talagang super naka-sealed pa. Hindi ko alam kung bago yung kanilang mga towels dahil naka-sealed pa or ano, parang super disinfected, ganun. Tapos, after i-disinfect and i-laundry, isi-seal nila ng ganito. Diba? So, cool. So, protected. So, ayan, naka-seal din yung mga bathrobe. Ayan. Ang ganda. So, na-avail din namin yung early check-in nila ng 9 AM. Kaya nandito na kami agad on this, anong oras na, B? 10:31. So, 10:31. So, mag-ano muna kami, mag-aalmusal muna kami. May baon kami. Polar. Ching! Ayan, tapos magpapakulo na lang ako ng water kasi hindi namin alam gamitin to. Pamayaman. Paano ba ito gamitin? YouTube nga, YouTube tutorial. How to use this, espresso root machine. Ayan. So, today, 3 days, 2 nights kami dito. And, nakikita nyo naman sa aking title, how to make the most out of your staycation. Kasi nga, bawal pa tayo mag-travel. So, paano natin susulitin ang MBS? So, abangan nyo yan. If bago ka lang sa aking channel, please don't forget to click that subscribe button. I-click mo na rin yung bell para always updated ka sa mga videos ko. Ayan. And, ayun lang. Samahan nyo kami sa aming 3 days. So, magba-bathtub tayo para sulitin ang stay natin here. Number 1, use the bathtub and bumili kayo ng bubble bath. Bumili lang kami sa The Body Shop. Ayan, grapefruit kasi I love fruity scents. So, lalagay natin siya while pinupuno natin ang bathtub. Ay, ang cute! Ang cute heart! So, papunta kami ngayon sa Sky Park. So, isa rin yun sa mga pwede nyong puntahan kasi free siya. So, usually, ang price niya is like this, 20 to 25. And ngayon, dahil nga nag-check-in kami sa MBS, free na siya. So, we have to avail it para sulit. Let's go! So, nandito kami ngayon sa Sky Park. Ito ang view. Sayang, medyo cloudy. So, ito lang ang sunset namin. Ganyan lang siya. Tapos, medyo cloudy. View from the 56th floor. So, may restaurant in here. Pwede kayong kumain. So, dito tayo sa kabilang view. Ito naman ay ang mga HDB. Charot. Ito ang mga HDB. Kamusta naman? Oh. Dito naman, ito yung mga dumadaong-daong na barko here. Yung mga cargo, mga ganon. Ayan. Parang yung view din sa hotel room namin. Nakikita din tong kasi yun yung Marina Barrage.
So, ito din yung garden. Doon naman din yung ano. Ang daming tao. So, natapos na namin ang aming Sky Park viewing. Hinahangin ang aking palda. Mahangin sa Sky Park. Ayan. So, meron kaming booking ng pool 8 to 9. So, pupunta naman kami ngayon at mag-ready kami for our pool session. Let's go! Ayan. Ito ang aking outfit of the night. Ito ang aking pagpunta sa ano, Infinity Pool. Infinity Pool. Maligay po siya. Hello! So, nandito na kami sa Infinity Pool. Pool number 2. So, kami lang yung guest ngayon sa pool na to. Ito daw yung pinakamalaking pool nila. And pag pumasok kayo, kailangan nyo mag-safe entry pass. Then, kapag kung anumang pool ang pinuntahan nyo, hindi na kayo pwedeng lumipat sa iba't ibang pool. So, 3 sets of pool kasi siya. Tapos, meron silang towel na ibibigay. Ayan. Ganda. Oh my God, ang lamig. Ano ka na, babe? Ang liit ko hanggang dito. Ano yung hair ko? Yung hair ko bawal mabasa. Lamig din. So, eto na nga. So cold. So, 1 hour lang ang ibibigay na time sa inyo kada pool session nyo. So, ngayon may mga iba ng guest. Ayan. Woo! And my baby is hirap na hirap sa sobrang lamig. hindi siya fan ng cold water. Sobrang init ng kanyang paligo. Ayan. Heto na ang view. Woohoo! Ganda, B. Ganda. Wow, high life. Charot. Super ganda ng Singapore. Madaming lamig. Na-enjoy. Good morning! So, we plan to go to the gym. Wow! Kala mo talaga. Hi there! Thank you for visiting my channel.
You may also want to check out my other videos by clicking the link under Watch Now. And I hope you can consider to subscribe too. Maraming salamat! Click mo na yung Watch Now.